ng brake pad. Mas malakas pa yung ito. Wala nang magandang magtaas ng diesel. Gasolina to eh. Ay, gasolina to? Gasolina pala daw? Oo. Iyak nga gagamit yun. Lakas na gas yun eh. Pagkano na 1 litrong gas na yun? Bumili ako ng motor eh. Dati, ito, huwag ka yung CRV. Nag-motor na bumili ako ng motor. Ibang takbo-takbo ng pyesa. Parang banding lang to ah. Gusto ni sir kayo, napabanding na ako. Abutin tayo naman. Banding lang to. Ang hirap i-banding ganyan na still eh. Walang guide. Yun din, uurmahan din, di ba? Ini kabit kan? Bentar na. Saan pa nakawin yun? Yung kinakalgas yung parang napamandar dati si Sir Boy, Kuya Boy, yung sa pagyer, yung sa trooper niya. Magpapandar? Sabi ko, cleaner, ayaw naman. Cleaner ayaw niya? Hindi yun eh. Hindi ba mandar? Hindi pa. Umandar na pandar namin kagabi, kaya lang, namamatay. Pagdaan rin nyo kasi para hindi... Kung may buyer eh. Para kung may buyer, hindi mo... Kasi andyan yung ano eh. Dapat kung ginandar mo, 1 click. Eh kung may buyer ka, tapos andarin mo, kahirapan. Wala ah. Saan na nakabibili mo? Alam ko sa mga ano yun eh. Sa maraming kaso. Bilihan ng... Okay, tapos na. Toyota Prado. Sa Masinag. Ano na? Ah. May palengke. Sabi bili mga kardero.